Apat na guys, oh, lalaki oh. Lapad oh, guys. Lulutuin natin mamaya to oh. What's up guys? Ako po si Tim at welcome po sa Our Kitchen TV. Ang episode po natin ngayon, catch and cook po tayo. Manguli po tayo ng tilapia gamit ang Pamingwit. gamit ito, mamimingwit tayo guys. At syempre pagkatapos bingwitin, doon na tayo sa pinakaabangan nating mukbangan. Lulutuin natin, tas kakain tayo. Kaya stay lang kayo dyan guys. Mga kasama pala namin si Patrick, si paring Billy, Hi guys. si Albert, Hi guys. tsaka si Charles. Ayun. Charles, kaway ka Charles. Kaway ka, shout out. So guys, samahan nyo kami. Tara na. Hi guys. Maghanap muna tayo ng pamahin. Ayun. Yan o. May nakita ka, Bert? Ayun. Tatlo na. Yun o. Ito yung gagamitin natin pamahin sa pamingwit bulate. Shoutout ka pa. Shoutout ka lang. Ano po? Shoutout po sa mama ko, amo. Bisaya Marino. Halingit ang dating pesto. Ito. Pala no. Taray. Tatlo na guys. Tatlong tilapia na to. Isang bulate, isang tilapia no, Bert. Atin. Atin pa pala to. Paano ito ikawan tang release ko Hmm. Ayan. Sabi ko kayo ng bayan. Tangi Marte. Diyan crossing atin. Oh. Ganyan. Hanap muna tayo ng pamahin natin guys. Mas
masayang makahuli ng tilapia pag paghihirapan mo muna yung pamahin mo. Mas masarap ang lasa ng tilapia nun. Merong madalang bird. May nakuha na, Bert? Yan na, Ito yung para. yung tatlo. Ito yung nahuli ng ating kasama. Kahit maka 5 kilong bulate lang tayo. You know guys, may nahuli rin ako. Guys, Ikot natin. Kumain. Sabi na dyan, kumain natin. nandito na tayo sa location guys. Kung saan tayo mamimingwit ng tilapia. Pagkawin mga ibon dyan. Ipon, no? Dalawa na ang ibon, no? Kaunahan, kama kung sino unang kaagapin. Yung unang makahuli may prize. Ginano ka, Charles? Bert. Bert. Ha? Magilagyan na lang yung sa pamangkin ko na, Bert. Ah, sige. Selbert, inuuna niya pa yung sa kanya oh. Dahil sabihin sa kanya eh. Bandang uli ako yung cameraman. Ako ang cameraman ngayon guys. Cameraman. Oh, baka mawala pa. Yadrik. Yun oh, laki oh. Yun 1-0. Sana all nakakahuli. Sana all. May nahuli na si Patrick Tisoy oh. Sana all. Nawawala na pa naman ang pag-asa. Yun oh. Yun. Dito Dito lapit ka para taging ka mahuli. Lulutuin natin mamaya yun guys. Bird yung pain, bird. Nahagat din pala yun. Sa pain, no? So yun guys, habang naghihintay tayo ng huli, it's merienda time muna tayo. O par, merienda. Mapat. Yung mga merienda namin guys. Yun oh. Wala na palang pain eh. Merienda po tayo. Par. Pain tayo. Paano ka Bert? Anong ginagawa mo? Hindi nila, oh. Ito mo, busong pain, no?
Dalawa ko may kumagat oh. Guys, blend tayo. Ha? Ito, chuwata ka rin. Chuwata ka rin. Ito. Dito ang dati lang ha, beda. Ba, merienda ka pa, Map? Wow. Ay, pero nang sa pako. Lalagay ko lang yung walang po sa kita ko. Ay, may bisita ko dyan. Sakal na tayo? Sa mapadakan. Yan guys, mag-uumang sila oh. Natay. Sakal na? Veterans move. Yan, Trek. Meron na naman guys oh. Nakadalawa na. Naman. Sana mo. Napakatagod ha? Kaya kita ka rin, no? Di takot magyaya. Magyaya ka na sa akin. Dalawa na guys oh, lalaki oh. Balo niya, pakalaw tao yun. Lilipat tayo sa ibang pwesto guys. Medyo wala tayong nakuha dun sa pwesto natin kanina. Dalawa lang nahuli natin. Lilipat tayo ng pwesto. Ito nga, saan? Sa bungad? Hindi, doon. Sa malilim. Ayun yung tatay ni Patrick guys oh. Veterans move. Yan guys, medyo inaalat tayo doon sa pwesto kanina. Lumipat tayo ng pwesto. No Bert, meron na Bert? Mahina. Mahinang manghuli. Hindi marunong. Mga dyan, marami na, makaka 10 kilo tayo dyan eh. Yan guys, may nahuli na naman si Patrick oh. Laki oh. Reeser, oh. Siya lang nakakahuli, nakatalo na siya. Oh. Ito yung maginit. Laki oh. Ini yun. Alright. Alright, so alright. Yara sa inyong dalawa. Three zero. Laki oh. Yan to palang malapit na veterans sa panghuli ng tilapia oh. Yak mukhang yan. Shoutout ka pa? Sa mama mo. Iyo, shoutout. Hello po sa mama ko na nagluluto ka mo. Luto na ako eh. Yun oh, may nahuli na naman oh. Ano niya huli? Dalawa, walang kawa. Walang kawa. Ano yung kabulo siya ko? Oh man! Kaya dalawa oh. Dalawa oh. O, tita. Okay oh. Ito ako bakit oh. Yung sa'yo ba? Yung kumagat din yung sa'yo. Nakahapat ka na Trick ha. 4-0. Rick, panda ka mo na kami muna. Tapos nakapakan mo na.
Laki oh. Di ba, Bert? Takot mo, wala nang pain yan sa'yo. Inangat mo na. Hindi, hindi ako na magkain. Makabit. Tara, saan ang tanggalan? Oo. Nakakawala pa. Saan nga Bert? Laki oh, nakahuli na naman mo. Uy. Lima na guys. Ay, mami na hapon kitang kalibutang kasama kapitang. Ngayon guys, yun yung mga nahuli natin oh. Wow. Lalaki oh. Yan. Kaya lang at tanapon na parin eh. Oh. Puro to sa akin ba lang ako nagilan. Parang pinili lang sa ano. Pinili lang sa may tinda sa Oo. tinda. Dami oh. Meron din naman maliliit. Hindi na nakunan kanina yan kasi nalobat yung GoPro. Hindi na natin nakunan. Paano na bingwit. Pero yan na lahat yan. Yan guys. Piprito na natin yung ating mga nahuling tilapia. Pero habang nagpiprito tayo, nag-iwas si Paring Billy. May green gems pa mo muna. Sariwa oh. Tara muna sa akin ba? Kaya na tuwa. Ang recipe pala natin ngayon guys, ginataang tilapia. Our Kitchen TV recipe. At special shoutout nga pala kay Sir Joseph Garcia. Sir, salamat po sa masarap at sariwang tilapia. Siya po yung mayari ng mga tilapia. Shoutout sir. Yan guys, balik na rin na natin. Bigka na naman yung parin din. Pare, mukha kalimutan na yung abot ha. Ang sarili pa. Yun oh. Ayos lang kayo. Di pa merit kaya kasi, di pa merituan na ko yan. Oo. Namasakit lang po para sa kantong bagay. Ganyan lang itsura niyan guys. Guys, malapit na maluto yung tilapia oh. Ano, mga ilang minuto pa yan? Sandali na lang to. Ayan si Baron. Shoutout pa. Shoutout, pare Billy. Hi guys! Pork belly ang kami. Sariwang sariwa guys. So kanina buhay na buhay pa to. Ngayon, nasa kawali na. Si Patrick lang nakahuli nito guys. Half cook lang tayo dito. Kasi lulutuin pa natin mamaya to, igigisa pa natin. Ayan guys, isasalang na natin ang uling patch. Yan. Para i-fry na natin. Oh guys, update ko kayo kapag naluto na. Update na lang mamaya guys pagka natapos na yung pinafry natin ulit. Yan guys, natapos na yung piniprito natin. Gusto na natin mag-isa. Ito yung mga ingredients natin. Meron tayong sibuyas, bawang, siling pula, siling berde, luya, pechay,
At ang ating pinritong tilapia. Prito pa lang pwede ng ulamin, no? Paano pa kaya pag ginisa natin? Then, meron pala tayong gata, guys. Gata. Start na tayo. Una muna yung sibuyas. Sunod natin ang bawang. Medyo malakas ang hangin, guys. Natatalo ang ano natin. Stove. Sunod na rin natin ang luya. Lagay lahat daw, pare. Sige pa, lagay mo lahat pa. At ang siling pula para medyo may sipa ng konti. Gigisa-gisa lang natin ito, guys. Opo na pa. Dito na. So guys, after natin manggisa, ilagay na natin yung gata. Yung pangalawang piga. Pinapiga na pala namin kanina to, guys. Lagyan na natin ang seasoning. Sunod natin ang paminta. Haluin lang natin, guys. Hintayin lang natin kumulo. Pag kumulo, ilalagay na natin yung tilapia. So yun, guys, kumukulo na. Kumukulo na yung unang pigang gata. Ilagay na natin yung mga pritong tilapia. Sapin lang yan, guys. Yun, oh. Jumbo. Pagkatapos natin ilagay yung pritong tilapia, ilagay na natin yung unang piga o yung kakang gata. Puro talaga to, guys. So puro. Bigyan natin ng asin. At ang siling pangsigang. Sabayin na rin natin ang pechay. Pakpan natin, guys. Update mamaya pag mukbangan na. Okay. Kain po tayo, guys. Alas 2 na, guys. Ngayon pa lang kami mananangalian. Wala naman to. Wala. Commercial. Wala, Albert. Pili.
Mat. Sakit pa lang, sakit pa lang, masarap na. Nagmantika oh. Lamin ba? Uy, sarap. Albert to. Wala sana ba? Sakit pa lang. Sakit pa lang. Lulog na, Bill. Ay! Kain tayo, guys. Mayroong Milwaukee. Busy yun. May dali. Yaman ito. Masarap pang gutom na trek. Yung mga simagas na mayaman. Pero nga lang, hindi yan dala. Natuto na yung asawa mo, no? Dati, naiiyak ka siya eh. Sila kaya ito, Postin. Sarap, nakakagutom. Siguro kaya, ganang adora ni ko, may ako akaras pa ito. Nano ka ba lang mo? Silin, ano na naman? Fried chicken, kaya naman kasi. Ginano ka na ka ba? Aba, kaya ka naman kasi. Bukas muli na kasi tayo kang namin, kaya ka naman kasi. Ilang minute to? Ewan ko, maabang eh. Kapag ka naman? Ano naman, ha? Abangan nyo guys. Pagkatapos ito, may shoutout na naman kami. Dapat ilista mo. Na, Ilista dapat yung mga shoutout. hindi mamin kami pag-uwi. Sarap. Wala ka? Yung sa background nito. Naman ha? Paru-paro din?
Chicho. Shoutout, mga Mayflower boys yan. Ang lahat pala ng mga Mayflower boys, shoutout po kayo dyan. Mga subscriber natin yung mga yan. Mayflower Construction. Hindi kaya makapirate yung ulo natin. May background ba? Ito lang naman yan. No? Ginatang tilapia, nakagutom. Hindi nakakabusog, no? Nakagutom mo. Nakailang rice na ako. Nung balik na. Bagay, unli rice naman. Ang bala si Patrick dyan. Lalaki nga. Sol. Ito lagi oh. Kaya ba? Ayoko na. Talaga? Talaga ako? Mabatak mo lang. Tinukila pala eh. Ay. Pangiba talagang tilapia dito sa Minaling, guys. Lambot. So yun na nga guys. Hindi na kami nakapag-shoutout doon kasi pagkatapos namin kumain biglang umulan. So magsha-shoutout na lang kami dito sa bahay, dito sa Angeles City. May special thanks nga pala ako sa pamilyang to, sobrang bait. Ang Garcia family. Lalong-lalo na kay Mr. Joseph Garcia, Mrs. Vilma Garcia, Mr. Patrick Garcia, at syempre kasama ng mga kapatid niya. Sobrang bait ng pamilyang to. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you po. At ang ating mga supporters na sina Chris Ansel Lunag at ang kanyang misis na si Monica Quintos. At shout out ko rin po ang supporters natin sa Barangay Carreta, Tarlac City na sina JR at Jason Pagaduan at si William Milyado. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Thank you. Special mention pala guys kay Helma Lacaba from Paranaque, kay Cristina Evangelista ng Babatngon, Leyte. Special shoutout sa inyo. Tsaka kay Ate Lolet at Kuya Rene ng Caloocan. Special shoutout. Tsaka si Ate Guillerma Vinyas and family sa Batangas City.
Shoutout po. Thank you po. Okay. So guys, start na tayong mag-shoutout dun sa mga nag-comment sa ating Buffalo Wings episode. Okay na. Junap TV, shout out. We think I012, shoutout po. Gardening Perth, Western Australia, shout out po. Pinoy Food Preparation, shoutout. Amy Fajardo NC, shout out po. Ang ating kaibigan na si Mr. Ray Jackson, shoutout. Shout out po sir. Sa kay Ate Kay Pineda ng Korea, shout out te. Ellen and Arthur Vlog, shoutout. Adoy TV, shout out. Sonitas Sai Kitchen, shoutout po. Kuya Marvin TV, shout out. Christopher Pamintuan, si Topey, shoutout. Kay JR Pagaduan, shout out po. Kogan, Pods Vlogger 82, shoutout. Julian TV, shout out. Lina Dequinya, shoutout po. Kay Rosana Yape, shout out te. Yan, solid yan. Solid subscribers namin yan guys. At ang anak niya na si April Rose Yape, shoutout. Cry Sansel Nunag, shout out. Ansel, kasamaan ko yan. Alberto Yalong, Bert, pumupuro ka na. Solid yan. Laging na siya shout out. So, yun na nga guys. Sana nag-enjoy kayo sa aming adventure Sabi na. sa Minalin, Pampanga. Part 2 na yun guys. Kung gusto nyo mapanood yung part 1, ilalagay ko ang link sa description below. So, maraming salamat po. Don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Bye-bye.